Okay, good afternoon mga guys. Ito ang aking kasama na nagtitindang napakasipag. Pakisuportahan nyo na lang po ito sa kung sino man ang gustong bumili dito. Nagtutulak siya ngayon sa mga tabi-tabi. Ayan mga guys. Ayan. Kasamahan ko to sa pagtitinda. Ayan, tingnan nyo naman ang mga guys. Napakasarap. Isa lang anak ko nito. Taga ano to? Taga Bisaya. Ayan. Dito siya nakatira sa Malabon. Ayan. Nagtitinda siya. Marami iba-iba. Kagaya din ang dinadala ko dahil isa lang naman ang aming nilalakuan mga guys. Ayan. Ganyan din ang aking mga dala. Pero ako walang banana cake. Siya kompleto sa aking konti lang mga guys. Ayan, malakas siya. Pag naubos niya dyan, may kikitain siya dyan na 1,000. Ay guys. 1,000 sa kanya na yun, malinis. Kasi mga lampas na ano yun. Abot na 30 times kaya. Ang kikitain niya dyan, lampas na. 1,000 ganyan mga guys. Malayo. Okay, support naman po ang aking YouTube channel, Mayroon na Vlogger, at saka itong nagtitindang ito na si Ate Ruby. Pinaka magaling, masipag, mabait na kasama, mabait na asawa sa kanyang asawa. Ayan mga guys. Nasundang siya ngayon. Sana mabigyan niya itong pansin kung sino man ang gustong bumili na masarap na tinda na iba-ibang tindang tinapay niya. Nalakad niya lang yan, malayo po mga guys. Sa hapong ito, ulan na pati. Wala kang plastic. May plastic naman daw po siya. Ganyan. Everyday dyan mga guys, aming pagtitinda sa tuwing hapon, pang merienda. At saka umaga po, padmisal. Yan lagi namin ginagawa. Yan ang amin ang trabaho dito. Kasi okay na to kaysa walang trabaho. Maganda na ito. Kung makatapos nito, tapos na, uwi na. Luto. Kaso sa bahay, pagkatapos. Anak, isa lang naman. Pero mayroon man itong mga pamangkin nandun sa bahay nila. Maliit pa din. Doon na rin lumaki sa kanya. Mga guys. May mga Mendes din dyan sa Bicol. Ito, mga kaparehas na yung apelidong Mendes. Ito din, may mga Mendes din dyan. Ito, Mendes din to. Naglalaki itong kasama sa Ate Ruby. Yung may kachat din akong taga Bicol, Mendes din. Ito, kaparehas mong ang apelyido mo. Taga to, Bisaya. Jonathan Mendes. Mga pamilya Mendes ito. Guys. Malayo pa ang lalakaran ito. Pero sa mga bahay-bahay, natin dyan na lang iba dyan. Ubus pa yan, kahit yan, 2 puno yan. Ubus pa rin yan. Kasi itong pinakamalakas sa amin naglag Okay mga guys, so Ate Ruby, ingat. Ayan yung mga tinda-tinda dyan. Wala ba natin guys, makikita yan tindang yan. Kakain sana akong mami kasi hindi na ako kakain kasi bukod bakit. Diba? Hindi na guys, kaya naman mami dyan. Sige Ate Ruby, bye-bye na, salamat, ingat ka dyan. Yeah, guys. Uwi na ako. So, pauwi na.
highway. Ako nakatapos na. Maraming salamat. Support na lang po ang YouTube channel. Pag-share na rin po. Mahirap na vlogger. Thank you, God bless sa inyo. Shout out sa lahat ng mga busy. Ingat kayo lagi.